natin ngayon maintenance ng ating AC. Ito kasing duct na ito, magmula nung lumipat kami, hindi ko na-check kung madumi, malinis. Ayun, gagawin natin, lilinisin natin ngayon to. Isasaklatin lahat ng alikabok sa loob using this. Yeah. Actually, meron naman talagang nag-service sa mga air condition dito sa mga bahay. Meron silang kinokontrata paglilinis ng mga ducting, lahat lilinisin lang. Yung part ng paglilinis ng duct dito, nasa sa inyo na yun kung gusto nyo kayo mismong maglinis. Part ng inyong, siyempre, dagdag kaalaman. Ito, merong mga contractor dito na po pwede mong tawagan para linisin yung duct. Ito kasi for so many years, pag hindi mo nakita o nalinis, na-check, yan, magiging punong-puno ng dust. Yan. Yan. So, tayo naman kahit pa paano, merong konting nalalaman, konti lang naman. So, gagawin natin, i-check na natin yung buong loob ng duct niya, including this unit. Yun yung unit niya. Yun. Bubuksan natin yan, check natin yung loob kung madumi, which is na-check ko na kanina. Tara, check natin. Hindi naman ganong madumi pero lilinisin na natin yan. Ayan. Ito yung suction cycle. Lilinisin na natin yan. Guys, tingnan nyo kung okay na. Mukhang nalinis ng konti Diba? Nawala na yung nandito. Ayan, nawala na. Ayan. Yun. Wala na. Ayan. Nawala na yung mga dumi-dumi dyan. Linis na siya. Makakahinga na tayo dyan sa gabi. Yan, nalinis na yan. Ayun, kailangan nating paandarin mo na yung AC natin para lahat ng dumi masala nito. Sasalain itong filter. Ayan, sasalain. Tapos papalitan natin. Tapos na tayong maglinis. Na-shield na natin ito. Yan, silyado na lahat siya. Lahat. Yan. Silyado na rin lahat yan.
Yan. Sealed na rin yan. Pati ito, siniled ko na rin. Mga dapat i-seal dyan. Ito. Sealed na rin to, lahat na to. Pati yan. Yan, sealed na rin lahat yan. Ngayon, i-check naman natin yung filter. Pag naglinis ka ng duct, kailangan magpalit ka ng filter. Make it sure. Yan. Palit na siya. Ang itsura ng filter na madumi. Ayan. Ang itsura ng bagong filter ito. Ayan. Oh, comparison. Dirty filter. Ito yung new one. Lalagay natin doon. Tingnan muna natin yung loob nitong silipin natin. Tanggal ko na yung malaking blockage dun sa loob. Malinis na siya, I'm sure. Ngayon, pwede na natin siyang lagyan ng bagong filter. So, filter natin, ayan. Dalawang klase filter natin. Isang old, isang new. So, itong new, ang lalagay natin. Hindi ka naman maliligaw guys kung paano ito kabit kasi meron siyang arrow. Ibig sabihin, yung airflow niya papag ganun, papunta dyan sa loob, sa sack niya. So tama yun. Okay. Ganun lang guys. Tapos na tayo. Thank you for watching. Bye bye.